Napakaswerte ng mga anak na kasama pa ang kanilang ina, nanay, mommy, mom, inang, at kung ano-anong katawagan pa na maaari nating itawag sa kanila. Kaya habang nabubuhay at kapiling mo pa siya, gawin mo na yung mga bagay na magpapasaya at magpapaligaya sa kanya. Ipakita mo yung pagmamahal mo sa kanya. Simpleng lambing, yakap at halik man yan, napakalaking bagay na para sa kanya. Sulitin mo yung mga oras na nakakasama mo siya at huwag kang mahiyang magsabi ng pagmamahal sa kanya. Simpleng I love you galing sa'yo, isang awitin na yon sa pandinig niya. Lahat ng pagod, hirap at problema niya, nakakalimutan niya. Kasi alam niya na nandyan ka para sa kanya. Huwag mong hadaliin ang oras pagkasama mo siya. Sulitin mo kada sekundo o minuto na magkasama kayo. Dahil hindi mo alam kung ano ang pwedeng mangyari sa hinaharap. Huwag kang magsawang mag-alaga at mag-asikaso sa kanya, lalo na pagtanda niya. Magiging makulit yan, magiging masungit. Minsan pa nga, sensitibo sa lahat ng mga bagay. Matampuhin, as usual. Simpleng sakripisyo lang naman yun kumpara sa ginawa niya sa'yo nung bata ka. At miski ngayon, huwag mo din bilangin ang bawat tulong na ibinibigay mo sa kanya. Dahil kung kulin mo yun bilang anak, hindi pa sapat yan sa ginawa niyang pag-aalaga sa'yo nung panahong dinala ka niya sa sinapupunan niya ng 9 buwan. Hanggang sa nagkaisip ka na at nagpapamilya ka na. Mahirap mawalan ng mahal sa buhay. Pero mas mahirap ang mawalan ng isang ina. Kaya habang kapiling mo pa siya, iparamdam at ipakita mo sa kanya yung pagmamahal mo at kung gaano mo siya kamahal. Kasi kapag dumating yung panahon, nakukunin na siya sa atin ng biglaan o di mo inaasahan. Mahirap na ibalik yung mga nasayang na oras at panahon na dapat, habang nabubuhay siya, na ipakita at na ipadama mo sa kanya yung pagmamahal mo sa kanya. Kahit ilang dasal, ilang pagsamo, pagluha pa ang gawin mo para ibalik siya sa'yo at babawi ka sa mga pagkukulang mo sa kanya, wala ka na ding magagawa dahil kasama niya na si God. Hahanap-hanapin mo pa rin talaga ang yakap at halik ng isang ina. I love you, ma'am.